sa inyong lahat at sa lahat ng nanonood po dito sa channel natin. So ang gagawin po natin, itutuloy po natin yung fluorescent natin sa pag-install. Pero may comment doon na, Sir Buddy Proy, mag-install ka kaya sir ng maraming fluorescent. Kaya yun po, ang gagawin natin, mag-i-install tayo sa multiple fluorescent lamp. So gusto ko ipakita po sa inyo kung anong klaseng multiple fluorescent ang i-install natin. So bago po tayo mag-install po dito, may papakita ko muna po sa inyo kung ano po ang kaibahan sa mga fluorescent na ginagamit na may balas at saka walang balas. So gusto kong i-draw dito ang ballasted muna at saka yung kaibahan sa may balas at saka walang balas na fluorescent lamp. So dito po tayo mag-umpisa sa may balas. So basic lang tayo. So fluorescent na may balas. So ganito po yung black diagram sa may balas na fluorescent. So basic lang ating gagawin. So black diagram lang tayo para madaling masundan. So ito po ang type na klase na may balas na diagram sa ballasted. Kung makikita nyo, ang starter, may starter po siya, may balas po siya dito. Tapos may line 1 at line 2. Yung isa, ito po ang ballasted type na fluorescent. Yung isa na klase na fluorescent na lead bulb na bago ngayon, ganito po ang design. Diretso na po ang line 1 at saka line 2. Walang starter, walang balas. Yan po, fluorescent na diretso. Ito po yung mga lead bulb na bago. Yun ang kaibahan. So, ang kaibahan po, pagpalagay natin, ano bang disadvantage at advantage sa dalawa? Sa isang ballasted na fluorescent o isang lead bulb na walang balas? So dito tayo mag-umpisa po sa disadvantage sa fluorescent na may balas. Ang isang fluorescent may balas kasi napaka-hassle kasi may starter, tapos may balas. Yung fluorescent dito, sabihin na natin 10 watts, ang balas na gagamitin mo 10 watts rin. So magdagdag yun sa konsumo, kaya medyo may katasan kunti ang ganitong klase na may ballasted. Dito naman sa kabila, yung lead bulb na type, nakakasave ka sa kurente kasi wala pong balas. Direct po siyang 220 diretso doon sa fluorescent. Kung ano sabihin natin, 10 watts. So 10 watts na, wala nang starter, wala nang balas. Kaya nakakasave ka sa konsumo sa kurente pag lead bulb ang gagamitin mo. So ano naman po ang advantage dito sa taas? Ang advantage po dito sa taas, pag masira po ang maintenance, dabi na lang natin, maintenance dito sa fluorescent, pag nasira po ang fluorescent, mura lang po ang fluorescent. Sabihin natin, 10 watts ang ginagamit natin dito, 10 watts. Pag nasira po ang isang tube sa isang fluorescent na 10 watts, pwede kang makabili ng 40 pesos to 50 pesos. Yun lang ang bibilin mo. Pero kapag dito naman po ang masira, ang lead bulb, sabihin natin 10 watts, aabot po ang 10 bulb, aabot siya sa 260 pesos pag bibilin mo. At pag masira ang bulb, yun ang disadvantage lang dito. Pag masira, kailangan mong bumili ulit ng 260. Depende rin sa brand, may mahal pa. Dito naman sa balas type, pag madamage yung bulb, meron lang tag 40 pesos. Tapos ang papalitan mo, bulb lang na 40 pesos. Kaya doon po ang nag-advantage. Kapag nasira, mahal dito. Kapag masira naman dito, madali lang, 40 pesos. Advantage lang dito sa kabila, mas nakakasave ka sa konsumo sa kurente. Dito, nag-add kasi ang balas, kaya medyo may kataasan kunti yung konsumo dito sa taas. So ngayon po, ang gagawin natin, mag-i-install tayo sa multiple fluorescent. Pero bago po tayo mag-install, gusto ko munang ipakita po anong klase bang i-install natin sa multiple fluorescent. So ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ito po ang sabihin natin na pole. Tapos dito, inilagay ang signboard. Tapos, yan ang sa puste. So ang signboard po dito sa taas, makikita mo yung paggabi na umiilaw.
May fluorescent pong inilagay ang signboard dito. Dito po nakalagay ang mga fluorescent sa loob. Tapos yung wire sa supply sa fluorescent, dadaan po dito sa taas. Tapos dadaan po siya dito sa baba. Sa baba, dito naman po pinadaan yung line 1 at line 2 mo. Dito mo pinadaan. Tapos ang iba, naglalagay po sila ng manhole dito na lalagyan sa wire. Sa line 1 at line 2. Ito po ang gagawin natin. Mag-i-install po tayo na ganitong design na dito nilalagay ang mga fluorescent sa signboard. So madalas po itong makikita sa sidewalk kung makikita mo may mga pangalang nakalagay. Ang laman po dyan sa signboard, fluorescent po ang ginagamit nila. So yun po ang i-install natin ngayon. So ito po ang klase na ginagamit sa holder sa fluorescent sa pag-install doon sa signboard. So ganito po ang signboard. Ilalagay mo dito ang isang holder sa fluorescent. Dito po dadaan ang fluorescent, ganyan. Tapos takadikit yun sa channel doon sa signboard, ganyan. Tapos lalagay mo rin ang isa dito. Tapos ang wire dapat po, lalagyan mo ng wire dapat dito bago mo ilagay. Kasi pag nakalagay na po ng ganyan, mahirapan ka ng mag-wiring. Kaya ang gagawin mo, kailangan mo lagyan ng wire bago mo ilagay dito po o doon sa signboard sa paglalagay ng install sa fluorescent. So kailangan meron na po siyang wire ilalagay mo para pag dikit mo doon sa bubong, meron ng wire. Kaya ang gagawin po natin, ito po, maglalagay tayo ng wire na ganito para paglagay natin doon, hindi na tayo mahirapan sa paglagay sa wire. Kasi nakadikit na siya, mahirapan ka nang maglagay ng wire. So gusto kong i-install dito. Sa pag-install, kailangan nakaganyan muna at ilalagay mong nakaganyan. So, lalagyan muna natin ng screw dito. So, dito natin ilagay ang screw. So, ayan, nalagay na natin. So, ang gagawin natin dito, so, i-adjust natin yung patungo niya dito sa valve sa paglalagay po sa holder. Ito po yung isang holder na para doon sa fluorescent natin. So ang gagawin mo, ilalagay mo muna dito. Tapos i-adjust mo muna ang holder, ganyan. Yan, i-adjust mo. Tapos pag naganyan mo ang isang holder, pwede mo nang lagyan ng screw dito. So lalagyan natin ng screw. So dito mo ilagay ang screw. Yan. Tapos, gusto ko naman ipakita sa inyo na ito po yung diagram natin. So, basic block diagram na lang tayo. Gusto ko idikit dito para makita. So, makikita mo, may dalawang wire dito at saka mayroong dalawang wire dito. Tapos, titingnan mo lang ang wire dito na may starter po siya. So, ipagpalagay natin, ilagay na natin yung bulb kasi tasiting na natin. So, yan, nalagay na natin ang bulb. So, ang isunod, isusunod natin yung starter. So, ito naman po ang starter. Gusto ko ipakita, ito po yung starter. May dadaanan pong wire na sa dito at saka dito. So, makikita mo dito sa diagram ng starter na patungong isang linya dito at isa rin patungo dito. So, ibig sabihin, itong isang wire dito, makikita mo po itong isang wire dito naka-top. Tapos, isang wire dito. Dito po siya naka-top. So, ganyan po ang diagram na makikita mo. So, itapping natin. Yan, natapping na natin yung starter. Ngayon, sa balas na naman po tayo. So, gusto ko dito natin ilagay yung balas para makita po ng maayos. So, tatanggalin muna natin yung bulb. So, ito po yung balas natin. So, ang balas dito ko ilagay. So, lalagyan na natin ng screw dito at saka screw dito. So, ayan po. Natapos na natin yung balas natin. So, dito natin ipadaan yung wire. So, makikita mo dito sa diagram natin itong dito sa kabila na yung isang wire patungo po dito sa balas. So, ito yung wire. Dito po siya. Makikita mo dalawa yung terminal. So, dito po siya dadaan. So, yung wire niya dito, papasok yung wire dito. So yan, natapping na natin. So yung isang wire na dito, yun na ang line 2 natin. So dito yung isa, nagagawin natin line 2.
So yan na po, natapos na natin yung line 2 natin. Makikita po ito yung line 2 at ito naman sa kabila sa fluorescent yung line 1. So puro black po ang ginawa natin. So makikita mo line 1 at line 2. So nakabuo na po tayo ng line 1 dito at ito yung line 2 na nanggaling po sa balas. So makikita po, naka-black po ang wire natin. So ito po ang una nating fluorescent na gagawin. Ngayon po, sa pangalawa tayo, ang gagawin natin sa pangalawa, ganun pa rin ang design na gagamitin natin. Ito pa rin diagram. So, maglalagay tayo ng ganito na kapareho na connection. So, ito na po ang natapos natin sa pag-install sa fluorescent. Tatlong fluorescent po ang in-install natin. So, yung design dito sa fluorescent, pareha po dito, dito, at saka dito. At ito po yung diagram natin. So kung makikita mo dito, itong itim na wires, dalawang itim, ito po yung line 1 at line 2 natin. At saka ito rin, line 1 at line 2. At saka ito rin dito sa baba, line 1 at line 2. So ang gagawin natin, i-grouping po natin ang wire dito na maging supply po lahat patungo dito sa breaker natin. So i-adjust po na natin yung camera natin, ganyan, para makita doon sa breaker. So ang gagawin po natin dito, sa ganitong pag-install sa tatlong fluorescent, so, i-combine mo lahat ang line 1 natin. So, ipagpalagay natin, ito yung line 1 natin. So, dito yung line 1. Makikita ba sa diagram dito, line 1? Ito yung line 1 na ang galing sa holder. So, ito naman ang pangalawa ng fluorescent na line 1. Ito. Ang pangatlo, ito po ang fluorescent na pangatlo. So, ang gagawin natin dito, para hindi ito mawala, lalagyan na lang natin ng electrical tape dito. So, ito yung line 1. Tapos, ang line 2 natin, ito. Line 2, galing sa balas. Line 2, ito rin. Line 2, at ito rin sa at pangatlo, line 2. So, yan po ang gagawin natin. So, lagyan rin natin ng tape para hindi po magkahiwalay yung wiring natin. So, magaganyan ang mangyari. So, ngayon po, natapos na natin. So, pwede na tayong mag-testing ngayon kasi may line 1. At saka line 2. So kahit sa dalawa dito, mag line 1 at line 2 ka, pwede. So gagawin natin, lalagyan na natin ng bulb. So dito ko ilagay ang bulb. Tapos dito. So dapat nakaharap yung pangalan sa fluorescent. Ayan. Ganon din sa pangalawa. So dito natin ilagay. So ikutin mo, tapos ganyan. So, nasarap ang pangalan. At ito yung pangatlo natin na fluorescent. So, ang gagawin natin, direct na tayo mag-tapping ngayon dito sa circuit breaker natin. So, itatapping na lang natin kagad dito. Ngayon, para malaman natin kung iilaw ba ang tatlong fluorescent sabay-sabay po kasi circuit breaker po ang gamit natin. So, itapping po natin itong line 1 natin dito. Tapos, itong pangalawa na line 2, dito natin ilagay. So, ang mangyari ngayon dito, dahil sinabay natin yung lahat, so, isang switch dito sa circuit, iilaw po silang lahat. Kasi, dinirect natin yung tatlo dito na fluorescent na hindi natin naglalagay ng switch. So ngayon po, natapos na natin yung tapping sa circuit breaker. Pwede na natin i-switch on ang circuit breaker natin. So tingnan natin kung iilaw ba yung tatlong fluorescent na sabay-sabay. So pisa natin i-click. So i-switch off natin. Yan. Isa pa, i-switch on natin. So, iya po mga Lodi, ang design po sa mga signboard na makikita mo sa mga commercial na mga hardware, yan po ang ginagamit sa pag-i-install ng multiple fluorescent. Ayan po, mag-iin na po tayo, kaya shoutout time na naman po tayo. So, umpisahan natin, mag-shoutout. So, umpisahan natin si Sir Bung Gutira. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Shoutout din natin si Sir Parts Ikoy Official from Jubel KSA. Sir, konting ingat po kayo dyan. Ang layo nyo pala, si Parts Ikoy Official. Sir, magandang araw po dyan sa inyo.
Ito, shoutout natin si Sir Christian Yu. Magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir Alfonso Caraballos from Santa Misa, Manila. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir Bong Dagani from Cavite. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir Tami Akol from KSA Jinsan University. Sir, ang layo nyo. Kunting ingat dyan, sir. O amping kanuna diya, sir. Ito pa, shoutout natin si Sir Jonas Ilusis, taga Pasay. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir Ruel Dumadag from Dubai, UAE. Sir, kunting ingat po kayo dyan. Si Sir Ruel Dumadag. Ito pa, shoutout natin si Sir Glenn Dumalag. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Si Sir Glenn Dumalag. Ito pa, shoutout natin si Sir Jojo Dirit. Pa-shoutout din po si Queen Love Dirit at Cove Dirit ng Taytay Rizal. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir Waymon Rulan. Sir, magandang araw po sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir Ibilio Piskira, electrician sa barko. Uy sir, kunting ingat po kayo dyan. Kasi hindi po kayo nakapag sa lupa, kaya amping diha sir. Si Sir Ibilio Piskira. Ito pa, shoutout natin si Sir Christian Almeida Yo. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir RCB Channel. Pa-shoutout sa mga anak ko, si Rubilin, Sister, and RG. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Si Sir RG Channel. Ito pa, shoutout natin si Sir Anli TV from Ginsan. Sir, mayong adlaw ni mo din sa Ginsan. Sir Anli TV. Ito pa, shoutout natin si Sir Summoners War. Pa-shoutout na din po sa Salis Family sa Cavite. Sir, magandang araw dyan sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir Jerome Dapon from Lapu-Lapu City. Sir, mayong adlaw nimo din ha. Ito pa, shoutout natin si Sir DJ Junski Music Lover from General Santos City. Sir, mayang adlaw ni mo diya sa General Santos. Ito pa, shoutout natin, God Knows. Sir, magandang araw dyan sa iyo. God Knows. Ito pa, shoutout natin si Sir Eric Richta. Sir, magandang araw po sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir Alex Herrero from Zambales. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa, shoutout natin si Sir Tirso Pabros from Antipolo City. Sir, magandang araw dyan sa inyo. Ito, the last but not the least, si Sir Mayolito Rosario. Sir, mayong adlaw ni mo din na, sir. Kaya po, natapos na natin ang shoutout natin. Sa lahat pong nanonood at palagi pong sumasubaybay po dito sa channel natin, maraming maraming salamat po sa inyo. At hanggang sa muli na naman po.